Hi mga kaupak, this is Ransel Cano mga kaupak, ang <laughs> host ay nakashed sapagkat ang aking ay bagay talaga naman, puyat ang inyong host kaya medyo nakashed ako <laughs> mga kaupak talaga naman napuyat ang inyong host dahil sa dami kong nire-review tungkol sa politics mga kaupak so, mga kaupak ano, dapat ang aking content, ang aking vlog it's about uh, best interview pero pinagpaliban ko muna sapagkat ang woman of the hour na si Commissioner Komilik. Pangalan ko ba? <laughs> si, si, Commissioner Madam Guansol. Si Ma'am Rowena Guansol. Talaga naman, ano, hindi siya natakot kung ano. Yung sa panagay niyang tama, siguro naman, ano, ang, ang pagkakaalam ko ay talaga namang tama talaga siya. Tama talaga siya. At saka, <laughs> kasi alam mga bak, hindi basta-basta no, na ito si ito si Com Community Commissioner, si Guanzon, ay hindi siya basta bastang commissioner. Siya pala ay talaga naman uh, Harvard. Nag-aral din siya ng Harvard. Naku, mga kaupak, ang hinyungos ay nalilihit pag nakakarilig ng ganyan. Sa pagkat ako ay, katulad ang sinasabi ko, dyan lang ako nag-aral sa mga babang para lang ng mga bayani. Pero proud ako sa pagkat itinuro, sinusunod ko kung anong tinamo. Tinuro sa akin ng teacher na maging mabuti sa sarili. Hindi eh, lang sarili, of course, sa ibang tao. So, kahit ano, di ba? Hindi tayo na, nakapag-aral sa magtataas na universidad o mga pimos. Pero sila naman ay hindi gumagawa ng tama sa kapwa sa batas. Kahit alam nila na mali. So, mga kaubak, hindi na tayo kapaligoligoy. At pupuntahan na natin ang ating uh, woman of the hour na talaga naman. Lahat na platform sa social media, big news, television, and main uh, media stream Ay talaga naman si Commissioner Guanzon ang ibinabalita Mga kaupak, sinabi nga niya na Ang presidensya ball na may disqualification case Gusto niyo ba ang pangalanan ko? O baka naman huwag na lang ay Sorry mga kaupak, I did not uh, intention anybody, somebody to hurt you But It's a vlog only. <laughs> mga paano si si Bongbong Marcos ay hinatulan nga ni Commissioner uh, guilty sa disqualification. No? Ibig sabihin mga pa, uh, disqualify siya sa hatol ni Arwin Aguanson. Mga kaupak, uh, na hindi siya kinakansila ang kanyang a certificate of candidacy. Pero mga kaupak, tandaan po natin yan, hindi pa yung final. Ano? Hindi pa yung final. In fact, kung baka parang yung pala yung mga first step. Dahil ang mga ganyang case, aabot pa yan sa Supreme Court. Kapag uh, sikin ano, kung saan man yan, kung saan man naka-division yan, pag hindi yan na-resolve kahit anong division yan, dadalhin pa yan sa Comelec in Bank. kung saan magbubutuhan ang lahat ng komisyoner. Sa so, pag hindi pa yan na-resolve, mga kaupak, dadalhin yan sa Supreme Court, mga kaupak. At ang Supreme Court, ang may final C sa mga ganyan usapin. Sa so, mo pala mo, sino ba? Si Ruina. Parang ka ko ngayon eh. Iba talaga pag nakatulog pero yung aibag ko, <laughs> hindi, hindi, nawal eh. So mga baka nung no, ganito yan sino ba si Commissioner? Uh, ano, bakit siya naglabas ng mga ganitong salita ano, na sinasabi ng kanyang inakusahan o tinutukoy? nako patawarin niyo ako sa mga marurunong sa batas? Patawarin niyo ako sa mga ginagamit kong term kung mali. Sorry. <laughs> Comment down below. ah uh, ito si Amy. I, I don't know how to pronounce right. Amy o ba yun? Amy. Uh, pero Lino. Siya po yung tinatama. Tsaka nagsalita siya. Ano? So ngayon, sinasabi ni Madam at Commissioner Pero Lino na Paano nakapag-desisyon? No? I mean, yung agensya sa paliwanag na inilabas ni Commissioner Guanzon. So, paano daw nangyari yun na naglabas na si si Guanzon ng desisyon niya samantala nasa kanya pa ang record, mga kapak? Kasi, pwede style na lang yun ni ano, no? Pwede na lang, pwede natin, ako kaya hindi naman ako lawyer, hindi naman ako magaling sa batas. Pero, mga kaupak, kung ikaw ay isang komisyoner, hindi pa lumalabas ang mga nag-complain o kaya mga sinasampa nila complain o against na i-disqualify si Bumbo Marcos, alam mo na ang, ang hatol niya sapagkat meron ka na niyan idea sapagkat trabaho yan ng mga kumilik. Pero ang nagtataka ako, katulad ni Guanzon, parang panik talaga Guanzon na bakit hindi nyo mailabas ng maaga para ah uh, hindi nagkakaroon ng haka-haka. Bakit ang isang komisyoner na isang senior komisyoner, bakit sinasabi niyan dili? Ibig ba sabihin nito, mas marunong siya kaysa sa inyo? Bakit ang tagal niyo ilabas? ba? Diba? Kayo mga kaupak, nagtataka lang ako din ano, dahil ito si si Kumilik Guanzon, si Mamruela Guanzon, nagtataka rin ako dahil bakit siya nagsalita sa public ng ganun. Samantala, mayroon ang rules kasi mga kaupak, ang mga ganyan ano, ang ang mga ama court hindi yan dapat nagsasalita sila hangga't wala pa yung inilalabas yung desisyon. Kay kaso lang mga kaupak, nakakaupak, baka iba yung ano nila no, iba yung ano nila iba yung interpret ng batas pagdating hindi naman yung parang Supreme Court o kaya artisya, no? Baka mamaya, kasi hindi ako naniniwala, mga kapak, na hindi alam ito. Kasi may tinatawag na Sab-Suda, Sab-Discord. Yun <laughs> ako, mga kapak, baka bulol ako doon. Ayong uh, parang, ano, kung hindi ka naglalabas, kung baga parang nag-relink yung ah, uh, desisyon na dapat ng isang hook o isang, ano, isang departamento, especially ang mga ah, uh, komisyoner na ganyan sa milik. Pero, Nagtataka din ako mga kaupak, imposible na hindi alam ito ni Guanzo ano? Yung siya tawag na subsudari, sub, subsudari. Ako, nakugulong talaga ako. Parang gusto ko basahin eh. Ah, uh, subsudiscord, parang ganyan mga kaupak. Hindi, na, hindi ko alam kung, ah, uh, alam ako mga kaupak, si Guanzo alam niya yan. Dahil na-research ko siya, nako, eh siya pala ay top 6 nung siya ay naging ah, uh, UP Lo graduate ano. Tapos nakita ko ang ano niya, ang file niya. Wako ay talaga naman kahit ang ang host ay tamad magbasa, tamad mag-research, binasa ko ng konti mga kaupak. Siya pala ay nagtuturo sa UP o profesor siya ng election law. Uh, sa UP Diliman, no? nagtuturo siya ng uh, professor siya ng tungkol sa batas, especially sa election law. So mga kaupak, hindi pa yon siya pala ay talaga naman nakakuha din ng award sa ibang bansa ng bilang isang lawyer ano. At saka magaling siya sa mga uh, woman equal right ano. Naku, mga kawak, mukhang kailangan ko ng attorney dito. Baka ako yung ano. Talagang si Guanzon, ano? Talagang mahusay siya. Kaya hindi ako naniniwala hindi niya alam yung mga pinagsasabi niya. Dahil siya ay Naku, mga kaupak, nabasa ko pa. Uh, siya ay dating chief of staff ng aking iniidolo sa kampyo ng konstitusyon, si Ma'am Madam Miriam de Pizarro de Hindi po biro maging uh, maging chief of staff ni Miriam Santiago. Alam niyo naman kung sino si Miriam? nako Mga, mga kaupak kahit sino tanong ninyo, ang dami nakakakilala, magaling yun si Ma'am Miriam de Pizarro Santiago. Kaya lang, sumakabilang buhay na siya. Subukan so, nga pa. Kaya hindi ako naniwala na hindi alam ni Commissioner Pirolino ah uh, ani Guanson pala sorry, hindi alam ni ano ni Guanzon ang kanyang sinasabi dahil siya ay eksperto. Sa katotohanan, naghamon pa nga siya, di ba? Yung sabi niya ipapakuntip daw niya, ipapadisbar daw niya. Baka daw pag hindi nyo ako inano, alam mo ako So far until now, walang kumakasa sa hamon ni uh, Commissioner uh, Guanzon. Walang kumakasa na hinahamon siya ipadisbar. Kasi nga dahil, dahil nga sa nag na desisyon. Pero mga kapak, siya kasi ay mag, ano na, no? Ang, ang worry kasi ni, ni ano, naku, ang haba ng, ano, kung, ng vlog ko na to. Ang worry kasi ni Guanzon, baka ilabas yung desisyon magre-retire na siya sa February 2. So pag nilabas yung decision after February 2, February 2, malamang hindi na mabibilang ang kanyang boto na disqualification against o laban kay aspirant presidential Bongbong Marcos. Kaya sinabi na niya kung anong boto niya ano So kayo dito naman si Pirulino, medyo siyempre nag-alala din siya no, tao lang din siya. Gumawa siya ng sulat sa isang chairman nang commission hindi ko kilala yung chairman ni eh. parang ano sounds like muslim ano si at uh, milik chairman Abbas sumulat siya tungkol sa mga uh, akusasyon o kaya mga binitawang salita ni ano bako ako mayari dito ha? mga binitawang salita ni commissioner Guanson na sabi nga niya hindi pa daw delay and everything dahil magkaroon daw ng ano yung mga lawyer nagkaroon ng problema dahil nagkaroon ng positive. So, tama yun, no? Na kailangan unahin yung first ng kalusugan ng ano natin. Pero, ang builta ni, ano, ang builta ni Commissioner Guanzon, nakagawa ka ng liham. Pero yung, na, baka pagsulat ng desisyon, hindi ka makagawa. Pero parang ganun din yun, no? Kung sana, kung yung, para sa akin, mga kaupak, yung ginawa mong liham, na napakahaba, Hindi eh, sana gumawa ka na lang ng desisyon, para hindi ka pag-isipan nga ikaw ang dahilan ng pagkadili ng decision na, na tinutukoy ni kumilik ng ko kumilik chair ah, kum, hindi pala ako may commissioner Ruwina Banson. Edi para patunayan mo kay Guanson na hindi totoo yung paratang niya. Edi sana yung liham na ginawa mo sa chairman ng commission ng eleksyon, edi sana ginawa mo na lang decision yun. Ganun din yun eh. 'Di ba yung gagawa ka ng sulat doon. edi sana yung ginawa mong sulat, edi ginawa mo na yung desisyon sapagkat matagal na mga kaupang ah, sabi nga 17 ano na ngayon no alam mo mga kaupang yun ang problema ng bansa natin ano yung mabagal na aksyon ng ating mga justice system o mga kinakaukulan no? kinaka kinakaukulan kinakaukulan tama ba yun at saka mabagal ang mga department na umaksyon sapagkat ganyan ang nangyayari o ba diba? Ayun, kaya parang lumalabas na tama ito si Guanzon ano tama yung mga ano niya kung wala kayo tinatago diyan ilabas niyo na yan di ba kasi parang dinidili niyo gano nang ano eh hinihintay niyo ang pagretiro ko para yung vote ko against Marcos hindi niyo na mabilang uh, kasi magano na si ano katulad ng sinabi ko this coming february to ay retire na si Rowena Guanzon so mga pa malabang mas mat ano, no? parang matapang si ano kasi sinabi ng partido ng federal na kung saan partido yan ni Marcos ay talaga namang sinabi niya na ipapadisbar daw nila si Guanzon eh naghamon si Guanzon eh o ngayon sino ang kumakasa o sino, sabi ni Guanzon sino yung lawyer niyo makipagdebate sa akin o di ba eh imposible hindi alam ni Guanzon yung kanyang ginagawa eh magaling na lawyer pala siya at saka nagtuturo siya ng batas about election law. O di ba? O ngayon mga kaupak, sino ngayon ang kakasa kay ang woman of the hour? Sige nga, makipag-debate nga kayo kay Guanzon para magkaalaman kung sino ang matapang. Ay, lako mga kaupak.